أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Edna munapuna ng kutwa ditanu di kapanalamat si Allah subhanahu wa ta'ala sakap sumpatin yan si ko mga umurtano Europan na bialwi tanun yan ang mga Muslim di magagamas sa Islam na pangnintan si ko Allah si tanun yan padin si ko mga permero ko mga Muslim iawi diran akal yan demanaya kasabutiran si ko mga suguan wallah na manggalabakiran nago kasabutan nira ng kuto mga saparan wallah subhanahu wa ta'ala na misapariran ito si ko mga ginawairan. Yeso kalalayaman na oras tano uman na yawmul jum'ah si ko lagi di oras na ditano di maguras ditano di dirugudin ang kutwa mga kabnar sa Islam. Tanong sumbatan ang kutwa bandingan tanong si kumyaw na ang kutwa kasyapas ikudila naguanto na mga kabnar ang kaiya dila o manusya sang kutwa kipupantag niyan si kumanusya. Sa benar ang kaiya ang gauta naad na mga kabnar yan naisad na malay kabnar nagyang kaiya dila umanusya kailangan na sinyan mausar siku patot apagusaranon ay kasuswat wallah subhanahu wa ta'ala. Padsa miyalo yung nabi o di na miyalo yung mga ulama kailangan din na masya po ng kaiya dila umanusya nagyang kaiya kapamaganda lianna al-ghibata haram kaya tigman yung mga ulama ang kaiya kapamaganda na haramaya kailangan na masyap kung purong ang kaiya katiruka aknaba kamabaloy adi niyan disintaan o di na pamagantaan sa pagarin yan sabab sa piyaka haramanan wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakatir wallah wala yagtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi mayta faqarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Tigman ni wallah sa Quran o badi ipamaganta o di na badi siyenta o sabad kanu so sabad bagkababaya iya tigman ni wallah o isar kanu akan yan so sapo o pagarin yan amyatay ay ni kagudito wattaqullah innallaha tawwabur rahim na kalakan yuswallah amata na swallah subhanahu wa ta'ala na titwab terima ko taubat na gumakalimong sa manena miyakareg siya ang kaiya pamaganda na padanan sa tuladan adinga di kapagdasi si ikusapo o pagringa dingas kanya ni siyantaan sa di benar na miya kadakadaklaya sa sambalayan yan sang kaya masa kaya kadakalan sayan na iyutun yan naguipita yan igabin yan ng kutwa pagarin yan na Muslim sa di niya nung di kasyenta kapamaganda na mga balbalan na mga tao at kiniran susapo o pagariran o pamakaan na balbal na isang na balbal ang kaya mga tao ang mga tamaganda lirop lang kaya tamaganda na ayaki alim niya sa hadith na dama kasulju para tiya si ko puso yan tikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ma'asyara man amana bilisanihi hey mga tao miyarat tiya asubusudilayan uli na miyarat tiya singgulalang kudilayan walam yadkhulil imanu qalbah adama kasulju para tiya si ko puso yan ilan yaman tao ini tawagun nabi na miyarat tiya asibu kudila katiro oren yan na dama kasuldang kuta para tiyan yan si ko puso yan
wala tagtabul muslimin, na ubang ka siyenta, ubang ka pamaganta ang kaiya mga Muslim. La ilaha illallah. Ayaman yan ang kaya mga tamaganta mga tao, mga tanyanta mga tao, na dasiran makaparatya sa bamiya kasuldang uta paratya si ko mga puswiran, kaso mga paratiran na sibu matataman si ko mga dilairan. Wala tattabi' auratihim fa innahu man tatabba aurata akhihi almuslim, na ubang ka panunduga sa mga paawingiran kamatanot wasat tao, ang panundug niyan ang uta paawing upagarin na Muslim, tatabba Allah auratahu, na panundug nuwalla ang uta mga paawing yan. Wa man tatabba Allahu auratahu yafdahuhu fi jawfi baytihi, na sa tao ang panundug nuwalla ang uta paawing yan, nakuha na diyaman wallah subhanahu wa ta'ala apyasin busul dawalin yan. La ilaha illallah. Ilidas tanarun wallah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya panyakit kapamaganda na ayab buwa pakalidas siya na sabusip kalim wallah. Yan kalilida panyakit si kung giginaway udi na tutungan na ya isa kawalay, isa ka grupo na di kaiwasan ang kaiya kapamaganda igira di makadada nga sulpagariran udi na kanabayran pad udi na tunganiran udi na seringaniran udi na susumasagad na diran disyentaan pamagantaan na tanto kumapiyataam ak nagagadamayran sang kutwa diran ni kapamaganda. La ilaha illallah. Nigyan na panyakitaya ang mga tawanan as mga paratiran na sibu ko mga dilairan ada makasulci ko mga puswiran. Nah, Aisha na so Jabir radhiyallahu ta'ala an, da sisi kami atiyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, pahabbat rihum mumtinah, na sumyambar kami atiyan ng kutuan du amadu. Tigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, atadaru ma hadhihi rih, katawan ni atiyan Nabi ang tunangan na sumyambaran du. Hadhihi rihul ladhina yagtabuna almu'minin, nagina natiyan subaw ang kaiya udina gyang utake sambarang utandu uno tanabaw nagina natigo Nabi subaw o mga tao adiran di pamagantaan sumyamaratiya sang utakap tutunga kirang kunara ka jahannam. La ilaha illallah. Samanan na nyarayag amarata sifat nagutanto ko papaawingan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya ka pamaganda na naipo ni manto na ganak ka mamaganda igiram ya kasila sukat tiro ka na pagistagfar ka nagupakapiang ka ang utatutulga ubang ka di ubang katatarusan amatan ka kasugat ka ang kaiya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tigman niyo mga ulama padpan sa kailangan na masyapon ang kaiya dila o manusia na an-namimah lianna an-namimah haram. Kasuruyan ilba kayo mga maritis ang kaiya kapag andaklas iko kasuruyan iman to na mialitis timan to subasa kamaritis agu paritis nandedang aero ang kaiya mama babay na di silang disuruyan sa aya mapipikiri ro na anirang kabina sa iyang kutwa dua ang ginawai kerumai tiwalaya nagu siring-siringan nagyain na inni sapas sa paraya o agamatan ng Islam. Tigman niya wallah wala tuti kulla halafin mahin ubang kaunuti ang kaya berasapaan na tao hammazim masya'im binamim at tanyan taaya ilalakaw niyan ng kaya kasuruyan ayaman na niyan ay ilalakaw niyan sa dalamay na kasuruyan. Siguro mga hadith na tigman niyo Nabi ala yadkhulul jannata namam, dia tigong Nabi sallallahu alaihi wasallam pakasulsi ku surga ang kaya mga tao ang mga suruyan di pakasul ku surga ang kaya mga tao ang mga suruyan nagyan nga yang pamaganta o suruyan na launes sakit o mga paritis na gusto mga maritis andid ni kapakatutuneran degi pinaka mapay tama kagagdamiran. La ilaha illallah. Ayabu pagalidas saya na sabu sa ipkalim unwallah iman to pa na miru miasalin iman to kagana babuyap ko to ng mga maritis tagu paritis na ba mga kalilida tao kataman na iman to sa mga ustad
tabia makasangib na macam mga ulama na igira na disiram pendi maka marites nagu parites disiran di maka pamaganda nagu disiran di maka suruyan nagiyain na paniya kita ya ini sapar-sapar agama Islam. May Aisyah na Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya gadanya nang uto adwuti man kubur na tigu Nabi innama la yu'adzaban wa ma yu'adzabani fi kabir. Dia nga tigu Nabi dua kubur na psiksa sila sa malay psiksa kiran. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima. Nagiya nga tigu Nabi isaw na ayakap psiksa on sa mala na ay ilalakaw niyan sa dalmayngid nakasuluyan. Wa ammal akharu fakana la yastatir min bawlihi. Nagiya nga tigu Nabi isaw na ay isisiksa on na mala na diskanin dilong diskan yang sepeng igira itu nian ang kudwa marsikian aman girap titi na diskan yang dilung ayaku naftirum na namimah na naklul kalami bainal nasi biqasdil ifsadi bainahum ayaku nakasuruyan ng kutwa likitutugalin sa ikaw katero kung mga tao sa ayam mapipikiron ang sirang kabinasay wan namam na ayaptirum na namam na alladhi yakumu binaklil kalam giyang kutwa di yung digilbak giya susuruyan adin yang ditutugalin binaklil kalami lifsida bainal ahibba din yang ditutugalin ang kutwa katero kaanyan mabinasa ang kutwang giginawai wa huwa min syarrin nas nagiyati gu Nabi sallallahu alaihi wasallam alagi dia tahu na miya rata-rata ay atigman yung Nabi tahu tigman yung mga ulama mga tao ay dalil na sukatero Nabi sallallahu alaihi wasallam wa syiraru ibadillahi al-masya'una bin namima ayam miya rata-rata ko mga uripun wallah naging kaya mga tawa ilalakawiran ay ilalakaw sa dalamaingid ng kaya kasuluyan mufarriquna bainal ahibba adiran dipakam belag-belagan ang kotwa giginaway miya rata-rata ko na tao alagi dia mga tao na pensa kailangan na masya pun ang kaya dila udi nakatiru ng kaya kapamukag lianna al-kadhiba haramun kaya kaya kapamukag na haramaya piya ka haramaya uwagamatan agama Islam sa mga tawa mapasangi kapamukag na kunutunutan sa kakulugyan sa iko naraka jahannam. May Aisha na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man na iyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur pananggila ini wa tigu Nabi ang kaiya kapamukag kamata na tigu Nabi ang kaiya kapamukag na sikan niya mapengguna na o kang beradusa wa innal fujura yahdi ila an nar dagyang tigu Nabi kang beradusa na sikan niya kuluku kanarakan wa inna ar-rajula la yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuqtab 'inda Allah kadzdzaba mata nang kaya baba na pemukag sekalian din sa taman sa penamaran yan ng kutwa pamukag na taman sa misurat sekalian sa iku hadapan wallah amya buka-buka ayan daw niya na may ka saka na dingay tirgang kaya ka pamukag na kesuratan ka udi na kisurat aska na amya buka-buka ka naging kaya mga bukag na eder payan na sunar ka wallah subhanahu wa ta'ala naging kaya kapamukag na dua kapamukag si ulagid ka uripan dingas ka na ni pamukagan nyagu ka pamukag ay pamukagan ka na wallah subhanahu wa ta'ala naginan ilabiru na masakit uli na malaw ni kaso ba't sa kapamukag ng utwa mga tawa di sila ni mamangbal sa tutul ka aniran mapakasing ang kuta mga tao ay pa no basing karuran ako kapagagama lagi dang uta mga pangungusyat ay pa na naman amaraniran na mapakasingairan sa mga tao sa apya kabukag naginan na naraka resulta niyan nga panganaraka ay akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na wailul lilladhi yuhaddithu fayakdhib liyudhika bihi alqawm wailul lahu wa wailul lah tigman niyo Nabi sangat abagian o asiksa o tao adis kanyan di manutul sa kabukag kaanyan mapakasinga so pagtaw sangat tasiksa o tao pamanutul kanyan sa kabukag kaayaw ngay ayan na anyan mapakasinga so pagtaw wailul lahu wa wailul lah na sangat tasiksa abagian yan na sangat tasiksa abagian yan la ilaha illallah sa manan na kilitan wala lagi dia mga tao
ay pananama-namaran yan na mapakasing ayan sa mga tao. Api ang mga pamukag. Nagiyan na kasablawan na ya, ay resulta niyan na panganaraka, kagiba sing karoran sang kutwa agama. Sing karoran sang kutwa agama, na ay ka resulta niyan na si ko kapakanaraka. Narong kong kupusing. Si kumap na hadith na tigman niya nabi, tigman niya mga ulama, padsasiyap ng sudila, uriyan ang kutwa pamukag, naging kaya kaulu zur. Gaya nga kaulu zur na mabelang imaana. Mga pamana sa katero sa kabukag, kasiksi sa kabukag, katero sa kakapiri, katero sa kapangapir, mga lagi dito. Na ini sapa-sapa raya wagama. Tigman niya wala, awajtanibu kaula zur. Pananggilay niya tigman niya wala, ang kaya katero sa kabukag. Udi na kasiksi sa kabukag. Udi na katero sa kakapiri. Siya kumahadit na tigman niya nabi, ala unabbiukum bi akbaril kabair, bakal kanwa tigo nabi penutula ang kaiyamiyak kalala ko mga dosa. Tigman niyo mga sahaba, aqul na bala ya Rasulullah. Tigman niyo nabi, tigman niyo mga sahaba, wa ya Rasulullah. Tigo nabi al-isyraku billah. Pag mayroon na tigo nabi nang kayapan ako to, mala ini dosa sa ikwalagi pinakamapur dosa ang kayapan ako to. Ay ang panako to na kapantagiro na kapatay so tao na did na ukit aban niya nga kabawa ko surga. Tatap ko naraka did na ukit bumada ko sa naraka. Nagina ni pinakamaladusa. Ikadua tingo nabi na ukukul walidain. Karatay kaploklos. Ay mana niyan na dinyan sisiapan suluksyan. Dinyan pagedatan suluksyan. Dinyan pengestuan suluksyan. Natawaya amaratay kaploklos. Nasa tao amarat ay kaplokloks na miyakawat ang kapasurdo. Lalay yung tanong kaloy, kailangan na bilang atawan tanong sa mga loks tanong. Padsa kang bilang ataway ko loks na di nga sinan ning gastuan sa ang kutamas sa magkakailangan iran, dagastwiran. Kanaba nga di pa ki kumpintisyaan kuwata ka sa loks ka, ay presun ka na inuwa di mga panggasto kagi na mga wata ka mangala. Nagina na gina, resun na nan wata ap kasyasya. Sumana resuluks ka na inong yadi sa bagar ka, poon ka. Sangot wa kaya pipian niya ka, pinggestuwa nga niyan, lango na kaswat yan, narak ka. Uri na namiyakala ka, nas kanyang manikya dalam sa bagar na di nga mulasan, sila ka kupkasya si awata. Mata nga tumabakad merapas. Amega suluks ka, apkilay ka, da pagpriyan, da banyang kawiyagan, na bangan titaw di, agi ayarison ka, na adnawata ka, na dinan pa ka reson, o pamakasulok ka na ako mino sa sangkot mamurum yasun sulok ka kung may tuwa di ka man na rin mauyag lagi sabab sangkot wa loks na maligaw watayan na pangilan ng sokit yan naman niya ikawyag ka naman wag yan din sa bagarnas kap man ni pangilan sa sokit yan naman niya kapakapipya ginawiran di nga sila ni kang gustuan na badilaboro na miyakadakadakal badakal ka no magariari nasa sa katawaloks o di na dua katawaloks at panggastuan nyo si manere ko kay tuyo na sa pulukano na dakanong dirin ng mga loks yun o di na walukan wataw pitukan wataw na dakanong dirin ng mga loks yun dakanong niya pambidi-bida na piya nga mamansa ikira miya loks na so loks miya ko abasa aso sa pulukataw wata na kugaga rumitan o loks sa dud na reklamo ayaman na niyan na di silang reklamo kung mambabasa gawi mambabasa alungan nariritan kairan di garaning gastuan na sa pulukataw apritan nila na di silang reklamo nagu mailing kasi ko para sila nang kuta babaya irar ka naging sa pulukataw wata pito kataw wata bayra na rin kugaga rumitan sa loksiran di na nisisiklaan la ilaha illallah api miyaro propata puso ulok sidan na diyon sislaan ng uta disislaan ng uta loksidan na mga watanan ang mga ungas upama kaginan betadiran na tumuwagi abakan un miyarapas dabar kanu kisis alungan amori na pag sa miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa qawla zur katir wa tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kabukag kakapiri kasiksi sa kakapiri taman sa dito di kakasukaswin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam taman tamyan dingin nami ububutir gi Nabi sallallahu alaihi wasallam ayam doon yan na
tanto kopya kay lutan nabi ang kaya kitargan sang kaya katirusa kabukag kakakapiri. Nagyang mga tao na igira na di sila ni mamagistorya, di mamanutul na ayat na di na di batir na kakakapiri. Padit sa mga tulad na nangut wadi nga di kasuksis kabukag nagyan ni baratian na lagi dumiyang una masa madala mga tao sukaper na dino ni suksis sa muslim kun muslim na gitu nakabukaguto kami ano lusul wakaper na psiksiyan nakapansa muslim na dito mapya kaula zuruto na pag sa siyap nun sudila o manusia nagyang kaya takfir al muslimin abkapirasi ko pagaring ang muslim lana takfir al muslimin na haramun kaya sukap kapirang ka sa ko pagaring ang muslim na haram ay ptir na takfir Nagyang utwa kabaluyang ka ko pagaring ka muslim adi kapat patutan ubang kumbasa asukapir na ini mansubag ka ini bangsa kas kanyang ugalbak akakapiri bitun kas kanyang sa kapir nagyan na batadaya amya dili-dili kadu bitiraya sensitive kailangan na edisya di bakang bitira na sa mga ulama naguad na sabutiran sa iko bitira ko takfir ino to lagi suka pa kapira ang muslim amay kadiskan yang kapapatutan sa kapir na haram kulul muslim alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irdu sa muslim kung kipapantag niya ang muslim apagarin niya na haram apagalitaniran haram ra kanya nuban yang tadaka suruguyan haram uban yang kuasa tamukyan nagu haram uban yan tadaka udina uban yan alam pasi ang kutub mga adatian udina mga pawingyan maratabatian. Sehingga mga hadith na tingman niya yung Nabi la yarmi rajulan bil fusuki wa la yarmihi bil kufr illa irtaddat alayhi illam yakun sahibu kadhalik dati ko Nabi kabetu yung mama karuba ka mama akatero siko pagarin yan mama kuri na pagarin yan sa kasusong kelidi pusok betul niya sa fasik pusong kelid udi na ayay betul niya nula kafir inunta na kumaswir kanyan ang gutwa katiro yan illam yakun sahibuhu kadalik amay kadis kanyan mamaday sang gutwa piya kapirin ayun doon yan na amay ang gutwa tao na bituan nga sa kapir o di na fasik o di na zalim na amay kadiyun matatanto ang gutwa rupaan ay ni betungkaw na siya ka utukasus kay kakapir kay kabali fasik sa kaya manan na bali zalim na buntalanan miyali dili kadua betad kailangan na kasabutan puro mga muslim antonep tiro na takfir di man kupakay o basok piya kapir wala na di nga pa kapir kailangan na mga tutunan ka sa mga tao abituan wala sa kapir mga rupaan abituan wala sa kapir na kailangan na mapakapir ka sila o di nga mapakapir na skap man ikakapir na kung kailangan mambuna matunan ka sa mga tao ada kapira wala yang utang mga tao ada silang kapira wala na pananggilang ka banga silang mabetui sa kafir ayan daw niyan na kailangan na matago ka sa lambak purong may laing ka sa mga kafir na pakapir na kasilan lagi do mga Yahud sa mga Christian na gusto mga murtad na pakapir na kasilan may laing nga mga mga pagaring nga mga Muslim na haram ka o banga silan pakapira kau dikiran matanto akapir silan nasir ka kesuy ang kutwa ka akapiri la ilaha illallah nah samanan na gina na hadith na ad na makababalaw na hadith siya mga hadith na tingong Nabi ayyuma rajulin qala li ahya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma sada sa mama at tiro niyang kupagarin yan na kafir na sa benar gautwa katiro na isa ipbesuyin yang kiran upama ka mamaday ko tao apya kafir ka na kafir o din pamaday na sila ka kusoy ang kutwa kakapiri padpan sa mga dili ka dua betad adimay nang ka na kailangan na ubang kadisik si isot tao at tao kunaraka bago gumirawas kakay na tao ka kunaraka yan na dili ka dua ya betad agi suka pa ka naraka na ayabu matausan na swallah dabasan mataw ayabu ang betuan tanu samya naraka na sumi alwi sa Quran nagu hadith apya ka naraka wallah subhanahu wa ta'ala pantu pintu wallah anaraka lagi do Abu Lahab pintu wallah tau kunaraka sa Fir'aun tau kunaraka
So mga salakausan ada mga ali ku Quran na gusto hadith na di kapakai ubang ngatiru atau kunaraka. Miya kay sana dua katawa mama si kuban Israel ang ginawa isilan. Suisaw na malay simba si ikwalla na suisaw na baradusa. Na umanyan din mo maanggota pagarin yan at malawang kay kanati ang kaya kang baradusa nga. Miya uman yaman sebenar, miya uman yaman siruman natin kanati nga kaya kang baradusa nga yan. Ikatlo niya nun mo man at tigin man na iya khalini wa rabbi Abu Itha alayya raqiba. Tiga nguta pagarin yan nasa saparan yan. Pabaya ko nga kay udin na butawan niya kung gusto na nakan. Baka rin tigin siyugo. Baka tigin siyugo pararakan. Ayaman na yan na yung utap separon mintin na tigin na baka rin tigin siyugo para sigarakan siyugo. Asa saparan ako nga na na tiga nguta malay simbasik wallahi la yaghfirullahu lak. Aw la yudkhiluka Allah Ta'ala al-jannah. Ibatagit tingin si wallah kadigan real an wallah. Nagudikan yan pakasul ng surga. Pisaksian yan tiang kedian adiskan yan real an wallah. Nagudiskan yan pakasul ng wallah si surga. Nanto na yang gulaw lah. Miyata yang kutwa dua katao. Sangot wagi patayran na miyat ni musilan si hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. فقال لهذا المجتهد أكنت بعالما Peter wala sang kaiya barasim bas kai lebih rak na matao batig man ya walla au kunta ala ma fi yadayya qadiran bas katig man ya walla si kung anina matatagus at tanganakan nakapaar ka ayamanan isi-isi walla inong ko tubtiru adi kas kanyan prilaan nagutiang katang kediga atau kunaraka bas kay lebih ka na matao nagubas kay lebih makapupar ko tanganakan wa qala lil mudnib idhab fadkhulil janna bi rahmati na pitiro yan sang kota baradusa tingko mga malaikat ang kaya baradusa napakasundan ko surga misabab kulimwakan wa qala lil akhar idhabu bi ila nar nagyang kaya tao abarasimba apisaksian yan ang kota pagarinian atau kunaraka di perilan wallah napapusungan niya kunaraka at tigman niya wallah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah gitu sabab di lebu-lebu da pengiraw anarakaki di ka perilan wallah di nagkapakay kaya bumatao ko ka perilan wallah naswallah ay bumatao ko pakasurga na subus wallah subhanahu wa ta'ala di ka pa kayo bang adisiksa iso pagaring ka di perilan wallah nagudiskan yan pakasul ku surga ginan haramanan kepakayas kay makanaraka kepayas kay dirilan wallah subhanahu wa ta'ala gina dia dikasih nagadan miya ada dalap kesagadan lagi dia adinian niya editor ung pagadinan la ilaha illallah dan yang atawan na miya kalalaanan ayamanan yan na dusa na kepaya kasabapan sa kauluk kapusengga sa naraka jahannam okay. Na so pisaksian wallah ang mga tao ko narakala ido Abu Lahab so ay Fir'aun na gusto mga priran miyang aliw sa hadith ang mga tao ko naraka na kailangan na matangkad tinu atau sirang naraka ay dalil lagi Peter wallah nagupitero o Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga kafir na kailangan na mapakapir tanusinan so mga murtad na mapakapir tanusinan so mga pagaring ang muslim na kailangan na dingasiran mapakapir pananggilan na kaubangan ni mambul sa sukapir ginan kailangan na makalatanusan ipanginsabut na wala panginsabut tanuron na ditanusan disuld katantuan ng critical akatero di nagalbak alagi dinan na padsa kay kailangan din na masya po ng kaya dilaw manusia na giyang kutan luhumul ulama giyang luhumul ulama na kailangan na masya po mga sapo umang ulama na kailangan na masya pun sumakatiru tanong lianna luhumal ulama ang masmuma kagiging kaiya sapo o mga ulama na duti ayaw to amanan yan na pananggilay ka ubang ka di masyenta ubang ka di mapaganda ubang ka di misuruyan ubang ka di kapanaroy sa marata so mga ulama kagiging kaiya mga ulama na susapo ilan na duti bababalu ya duti Ayat katuro Al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullah na tingin man inna luhumal ulama'i masmuma mata na tingin na susap o mga ulama na dutyanan mata na susap o mga ulama na duti at tigman niya kina Ibn Asakir seko mga natitiro yan pan
Waman atlaqa lisanahu fil ulama. Tigman Ibn Asakir, sa mga tao abutawanan yan sudilayan sa dikasinta ako mga ulama, ibtalahu Allah Ta'ala qabla mauti bi mautil qalb. Na sad na tigman niya o Ibn Asakir sa mga tao abutawanan yan sudilayan sa dikasinta ako mga ulama, di ka pamakarata ako mga ulama, na tiubaan sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala ko uraan pan ulan niyang kapatay. Sa ito na itibaw yan nun bimautil qalb, matay ang kutapos yan. La ilaha illallah. Ayaman na yan na tiubaan ang kaya mga tao, di na ni pamagantan sa mga ulama, di na ni siyantan sa mga ulama, sa ayaman na yan na petay ang kuta mga pusuiran. Tigman niya wallah, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. In qad nakitigman ni wallah ang kaya mga tao absupa kaniran sa sugunakan an tusibahum fitna akasugatiran a fitna aw yusibahum adhabun alim, urina masugat siran asik sa malipdis. Yukhalifuna amri antip sugu ko mga sugun wallah sa mga ulama, siran iding galabak sa mga sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Na amay ka, sintaan ka sinan, pamakaratan ka sinan, nakatatan so panian ta Allah subhanahu wa ta'ala, antusibahum fitnah, masugat sinan at tiba, gitu so paniakit ko puso, kapatayo puso, adid na banin terima na sugun, adid ni kapatayo puso manusia, na did na banin terima na sugun, apa ya tiro na kaon, na sunsumang ayat ko Quran, sang gibu hadith, katiro mga papasa nga mga pangusay ko mga ulama na dinyin tinimaan kaya butitin dengan yan ng kutwa kasaltang ko puso yan aribat at tindig sabab sa maatay ang kutwa puso yan. La ilaha illallah. Gina di kasi nagadan hira na si ko mga masjid mga darpa naad na mga tausan ayad na kapkilirang kuribat dagitun suntol apid ni kapakaliwaliwan naganggang ko Quran nagusikos sunna aribat ang kutwa gilabakiran na dilan dito ipagatras sabab sang kutwa maatay ang kutwa mga pusuran. La ilaha illallah. Si Imam Ahmad rahimahullah na tiin manay luhumul ulama'i sum man sammaha marid wa man dhaqaha mat. Tigman niya o Imam Ahmad aging gatigen asap mga ulama na dutya salin sa mga tao abaw niyan gibuwa kabaw niyan nun ay na may tubuwa karingasan yung mga ulama na ikasakit yan kasabupan sa ikasakit yan waman dakahamat na salin sa mga tao pagdasan yan kaniyan ang utasap mga ulama na ipatay niya na tigman niya Imam Ahmad. La ilaha illallah. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات أتجمني والله بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Susirano to pringasan nila na tigwallah sumya maratya ang mga mama na gumya maratya mga babay aday lano tumanggulawlah ang utadiran ni sinta faqad ihtamalu buhtana wa ithma mubina sabna ramya kelung kong iran ang kutwa malaa katempo na gumalaad dusa amya karereg. La ilaha illallah. Ayaman na niya amya katampu ka sa mala na gumya kelungkong ka ang kutwa malaad dusa sa manaya na kailangan na masyap tanong sa mga katirutano sa kumang ulama wana datano kirang kaswatan na ibagay tanong tuwa maap di tanong sila ni mabasaan sa mga tao di na makatalikod silan na daka maswat ko katiro yan ng barang-barang adi nga di panaroon aginan na dinan mapya nagu aya pagundasanan nagkabinabinas nga. La ilaha illallah. Pagpensa kailangan na masya po ng kaya dilaw manusia nagyang kaya katiro makapantag si ikwallah sa dabon ilmu ay man na di ka di mamanaro ipman subkas ikwallah o di na singa pagadrisan si ikwallah subhanahu wa ta'ala lianna alqawla ala Allah bighayri ilmin haram aging kaya katiro makapantag si ikwallah sa dabong katao dabong kon ilmu na haramaya haram miyak kalala dusa orian o kapan ako to naging kaya katiro makapantag si ikwallah sa di benar dabangon ilmu ay mga ibarat yan
nasukap ko kumangka seko haram sa halal, nasu halal na haram. Ibaratnya na lagi dengan kaya miya kadang-kadang mga tao adila ni suldan sugal ba mga ulama. Lagi dengan kaya sagad nga yakatendena atigu nabi ar-rashi wal murtasi. La'anallahu ar-rashi wal murtasi. Pimurkaan wallah ang kaiya miya di manendan nagutindenan. Di manendan nagutindenan. Na ada ning mga tao tigiran aku anyubnanan arkiwanan. Halalanan arkano arkiwanan. La ilaha illallah. Ito ni dalil ka sa halal. Baid na kabati sa Quran, haw hadith, agito na halalo to, anabututan din. Da. Na petumbong auto si ikwalla kagi suka pa halal la ay buki parsa na swalla. Na sukyatan puwi nga si ikwalla sa halal so haram. Na ayamanan yan na miyakalong kung gang utamala dosa. La ilaha illallah. Tigman ni wallah kul innama harrama rabbil fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Ay buwa piya ka haram wallah kapiya ka haram kadnan kana supya makasisingay sumapayagun na sumasulanon wal ithma wal baghi bighairi al haqq nagusukam beradusa nagukap malawani bighairi al haqq sa diuntol wa an tusyriku billah nagusuki sakotun yusik wallah man lam yunazzil bihi sultana ada abun piyaka tindigbul amarin maliwanag akarina wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun na piyaka rin wallah nagusok at tiro makapantag si ikwallah ada abun ilmu nagira na kisagada na yaad na mga tao adi sila nimbitsira di sila ni mamagistorya na ayab kekawetiran ng kutwa kabenar wallah ayran di matiro ng kutwa kelwisiranon ama pakahalaliran supya haram wallah na mapakaharamiran supya haram wallah pakaharamiran supya halal wallah subhanahu wa ta'ala ipan subinan si ikwallah di sinan di mamang baal sa agama pemakahalarnya pepakainiran ang kutwa depa kaya wagama nagiyain na dekatirwaya pi angkub ka si ikwallah na resultan yan nakapanaraka la ilaha illallah sigop mga pdayat natigman ni wallah ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم وبني ودي تروا تيغمنا يا والله سو إبروبا ومغا ديلا يا وقبوكك أجيئنا حلاليا أجيئنا حرام أيامنا نينا كنا بإلمو أدينو ديكترو سجينا حلاليا نجينا حراميا لتفتروا على الله الكذبا kami tempun yusik wallah sukabukeun Allahu akbar orian yan natigmani wallah innal ladina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun mata natig wallah ang kaya mga tao ay tempuiran si wallah sukabukeun na dia kaya tigong piya pagtaw dia tigong piya pagtaw lagi dia mga tao mataung qalil walahum adzabun alim ay miyakay tuito kaya nga piginto ko dunia na kagatamiran si ko dunia na miyakay tuito akabi piya ginawa na si ko alungan na mori naron miyakalala ang kutwa siksa wallah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah ano man yan nga kang dama sa lagi dia upagalang-alang ka na ketaman ka ang kutwa marata akapagintok ko dunia kapitir wallah ada abay ni katigo piya pagtaw ang kaiya dila ni tiro na kabukag ay mansubinan si wallah oren yan na miyakay titwa ketamaniran akapipiya ginawa ko dunia na ayamala ng kutwa siksa iran si ikwalungan na mori la ilaha illallah sama niyan na miyagdam tano ang kutwa kasakit ang kaiya siksa wallah si ko mga tao adi siya ni mamukag siwagama wallah si ko mga hadita tigman ni wallah kailangan na kinangatano ya tigman ni wallah inna Allah la yakbidul ilma intiza'an yantazi'u minal ibad walakin yakbidul ilma biqabdil ulama hatta idha lam yubki aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fa'adallu wa'adallu tigman ya wallah tigman ya Nabi sallallahu alaihi wasallam mata naswallah na dinyan kuan ang kaya ilmu sa banyan takawa banyan ginsinga ang kaya ilmu sa takaw yantazi'u minal ibad
ginsikan to Allah subhanahu wa ta'ala ang kay ilmu sa iku mga tao mga urip niyan sabat takaw. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, ugay datig man yung nabi nakuan wala ang kaya ilmu sa gulalan sa kapumatay umang ulama. La ilaha illallah. Ayab siya kapkedo ilmu na sa kaputay umang ulama. Inutan wari di pagdati sa mga ulama. Amay ka mada sa mga ulama. Ada pemagusay ko benar, da makapmanar ka ko Quran, da makapmanar ka ko hadith, na nanawanan sa mga karani sa bangkit, nagkabinasaan at tunduga kapagintaw. Hatta idha lam yubki aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhala, na amayat tigman ay ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada amalam ba alim matao na kumwatig man yung Nabi sa mga tao sa mga uluan at juhala mga inuranti at tig Nabi sallallahu alaihi wasallam ay buluin niran uluan niran ng kutwa mga juhal mga inuranti mga Buddha fasuilu fa'abtaw bigayri ilmin fa'adallu na mamakay sisiranon sang kutwa mga ulama ay mga uluan ada mga malangyang ko agama fa'abtaw bigayri ilmin fadallu adallu na mangiftasiran manembegsilan sa mga sembeg adid na bun ilmu ko Quran nagusi ko sunna na madadag ang kuta mga tao nagumakadadag ang kutwa mga uluan ang mga dadag kaya hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam na lagi do di manggulo la sang kaya masatan maman na pababelang-belengatan wala ni man lang na mga uluan Pangilian nyo at ay mga ulamaon ayak kalilid na ay sisan na dinabunin ilmu ko agama si mala ilmu si ko ilmu yakin niya Jose Rizal nagu ilmu yakin niya Andres Bonifacio nagu ilmu yakin niya Pedro naron mala ilmu kaya kaya unutan katiro mga kantianos damon ilmu ko agama na ay maguluan ko pagtaw na ay miyong ganyan na binabinasa ang kutwa kapaginto mga tao kaya sabab sa diran pakapupara ang kuta mga tao ang mga tataos iko agama tanong ng Islam ginani sabab ayam pud sa mga kabudaro dila tano katero tano dia sudila na kailangan na si mausar kumapia dawa si mausar si kumapia katero ay katero wallah la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bis sadaqatin aw ma'rufin aw islahi bainan nas wa may yaf'al dhalika ibtigha mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima dati walla amapya ko kadaklan ko didan di pamanutulen didan di tututula pamagtunga inon tabusut tao ay ini suguyan nakasasadka kanggalibag sa mga pipya katiro sa mapya o di nasukaw pia isi ko mga tao ayaw mapya ko istorya o mga tao di na ni kapamagtunga na ayaw ni pag-istorya nakabagay sa sadka katiro sa mapya kaumpi ko mga tao wa may yaf'al dhalik ibtigha mardatillah sa mga tao ang galbak niya nanan ayak yang galbak niya nanan na di babanog ko kasuswat wallah nasa benar ay bagay merong natig wallah subalas amala ayan daw niyan ng kaya mga tao na ayaw mo pakapipian wala mapia tutul mapia di pa magtong mga tao di pa magistorya ng mga tao na kasi sadaka mga pipia ka tiro na wakapugumpi si ko pagtaw na san sa tao ay galubagin na lagi danan ay pipikiran na subalas wala kasuswat wala na bagay niyan isungiron wala abalas yan ang kutwa balas amala hinan isa ka benar o dilaka kailangan na singka mosar si kumapya lagi do kang lebaka nga si dakwah ay maya di matiru dilaka ng kutwa dakwah kipsugun si kumapya kipsapar si kumarata na kailangan na san mabunayon ang kutwa panaguntaman ka si ko kabubuling muslim ang makapya sukatiro ka padumpan kabenaro dilaka na kailangan na ay makadakal ng kutwa dhikr so dilaka na ayap kebalsian ng kutwa tantanam si ikwallah kenapa lang wana kia doon sa karuma kenapa lang wana dimbebenuk sa karuma niyan kenapa lang wana emana niyan na mimbebewata kenapa lang wana miya berdosa kenapa lang wana miya dimakap si sinabutan na ayang kaden itatako kenapa ayang kaden mabibitira na ayadin mabebel sudilaka kagina nagelbakan na mga marites nagusto mga parites na miya lapis ka bagina nigelbak ka kaya patot ang gelbakan na ka na ayaw sarar ka udila ka na katiro ang mga pipya
mga talon-talon si Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo Nabi, la yazalu lisanaka ratba min dhikrillah. Di din mapipinda sudilaka ubang kapuka sa sudilaka sangkot wa lalayon yan ka kay kapbalasa sa eko talon-talon si Allah subhanahu wa ta'ala. Tigmani wala sa Quran, fadkuruni adkurukum. Tirintadam ya kuno ya tigmani wala kataluman akaskan wa tigmani wala subhanahu wa ta'ala. Samanan na ginani kailangan na mabalitan no as mga dilatano na lalayon di makatintalim si wala ayam yang aliyatan talim si wala lalayon kapkaloy nagyang uto atar Nabi sallallahu alaihi wasallam aduati manatig mo Nabi kalimah makap si kudila na miyaka pened kapakatan ayang utimbang ka sa alungan na mauri paganero na miyalo Nabi nagyang uto kapangiraw ka subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim na miya kakep-kepanang kudila na amay kalalayon na kau nang utadi nga di katirwa tantalim si Allah na miya kapnipirida kapakatan ayan si ikut timbang ka sa luwa na mauri palipanang utwa tantalim si Allah nagyang utagiraw nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar na tigo Nabi ahabbu ilayya mimma tal'at alayhi syams mas mapira kananan nagup kebabayan na kana tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam adiso sibangan walungan ayamanan yan na tumuna di sudunia nagina na miya makakep-kepan na nakatiro kudila malabud ko kudila ugay na miya kapanad kapakataling man yan si isa lungan na mori yan sabab kailangan na babalitan ang mga Muslim masyap yan sukatiro yan balila boron si kumakabnar wallah subhanahu wa ta'ala na gusto kabnar o pagaring ang Muslim na pagnitan no si wallah miyakwatan no sando usang kaiya miya pamagusitan no usang kaiya muljuma yan ka subatan tanabus si kumangap dauras bala-bala sangan wallah subhanahu wa ta'ala sa danyo kapakandarinon nagogid ni kapagimbay tatanong ulang-ulangwan ang mga Muslim ap kasampayan ang kaya suara tanong ilagi di oras ipun si ko 10 AM na tamad si ko 11 AM na di tanod ni baguras sap ke tanong na ang pagimbay na miskano sa kaya programa may lagi dia dago panalamatan sa mga pagriyakan na di baka susumpata mga babayakan di baka tatayon tuka agalbak sang kaiya di tanod di ikapaka sasampaya kisampaykan wangay lagwa kan dago kepamagkamakinagyo ang kotwa suara tanong balasangan wallah subhanahu wa ta'ala pagumanawanan wallah sa mga tamukyo amo sarif si kwagamatan ng Islam sumamu sumiyam makinag na timutimuntan wallah subhanahu wa ta'ala sa surga arbi prakstan sa mga pamilya tanong sa lagi dang yakatitimutano balasangan wallah sa madala mapya salam nakas kanun sa langon assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh